Madalas ba magka-error pag mag-add ka ng GCash account sa STC Bank Online? Baka hindi mo pa alam kung paano ang tamang paraan ng pag-add ng GCash account sa STC Bank Online. Sa video na ito, ipapakita sa inyo kung paano gawin ito at ipapakita ko rin sa inyo kung paano mag-transfer ng pera from STC Bank to GCash account online. Yan din ang maraming katanungan sa aking comment section kung saan ang sabi nila ay paano nga daw ba ang tamang paraan ng pag-add ng GCash account sa STC Bank at ano nga ba ang paraan paano mag-transfer ng pera from STC Bank to GCash account. Sa video na to, ipapakita niyo kung paano gawin to. So bago ang lahat, welcome back to my YouTube channel, How the Vlog. Welcome to my tutorial. Tara na guys, simulan na natin. So, i-open na natin yung application natin sa STC Bank. Then tapos maglalagin tayo. Then ilagay natin yung passcode natin. So dito itap nyo itong primary account. Ayan. Itap nyo yung kung makikita na 50 SR lang yung balance ko. So itap nyo itong transfer. Then pagkatapos itap nyo naman yung itong international. Hanapin nyo lang. Then tap nyo yung add new beneficiary. So dito ilalagay yung complete name tapos yung relationship mo sa beneficiary. Piliin nyo lang kung ano yung i-add yung accounts sa relative nyo ba or personal ba account nyo. So sa akin personal account ko. So ang pipiliin ko dito ay personal. Pagkatapos ilagay nyo yan. Then dito naman sa country, ang ilalagay natin dito ay Philippines. Then dito naman sa delivery option ay ang pipiliin nyo dito sa pinaka-last. Transfer to mobile wallet. Yan, itap nyo yan. Then pagkatapos, itap natin itong continue. So next naman, ilagay natin yung mobile wallet name. So ang ilalagay natin dito ay GCash Popular. So yan ang nakalagay dyan. So piliin nyo lang, hanapin nyo lang kasi madali lang mahanap. Then tapos itap natin itong receiver mobile number. So dito ilalagay natin dito yung country code. So siyempre dito sa Saudi Arabia, so ilalagay natin, so piliin natin na hanapin nyo lang, kung makikita nyo lang, ayan siya. So next naman ilalagay nyo dito yung mobile number nyo sa GCash, kung saan yun yung pinaka-account nyo. Sa akin kasi ang nilagay ko doon ay mobile number ko dito sa KSA. So next naman itap natin tong purpose of transactions. So dito ang nilagay ko dito ay family support living expenses. So yan yung nilalagay ko. Then pagkatapos itap natin tong confirm. So dito naman wala na akong iniba dito. Ang nakalagay dyan ay no. So hindi ko na iniba yan. Then tapos tap nyo yung confirm. So makareceive tayo ng OTP number. So ilalagay na natin. Ayan. Then tapos continue. So na-add na natin. So dito makareceive tayo ng tawag galing sa bangko kung saan i-verify natin o i-confirm natin yung in-add natin na account natin sa GCash. So sundan lang natin yung instruction nila. So usually ang pinipindot lang dito ay number 6 para ma-confirm. So ayan, okay na siya guys. So tingnan natin sa list of beneficiary. So kung makikita nyo, nandyan sa taas yung ano. So next step natin itong transfer money. Ayan. Mga pala guys, kanina kung makita nyo, ang balance ko lang ay 50 SR. So magtataka kayo kung bakit 90 SR ang nailagay ko. So dito guys ay nag-add ako ng 72 SR. So ngayon maglalagay tayo ng amount kung magkano yung ipapadala natin. So ang ilagay ko dito ay 90 SR. Then tapos continue. Then i-check niyo mabuti yung details. Then tapos confirm, then declare. Ayan. So makareceive tayo ng OTP number. So ilalagay natin para ma-confirm. Ayan. So okay na siya guys. Nakapagpadala tayo ng pera sa ating GCash account. So kung makikita nyo, nabawasan yung balance ko. Then, itap natin yung account natin sa GCash, yung application natin. Then, maglalagin tayo. I-check natin kung pumasok na ba yung pinadala natin na 90 SR. Then, ilagay natin yung passcode natin. Ayan. Kung makita niyo, wala pa. So, i-refresh na natin. So, ayan guys. Kung makita niyo, pumasok na siya. So, 1,455.41 cents. So, ganon lang mag-add ng GCash sa ating STC Bank at ganon lang din mag-transfer ng pera from STC Bank sa ating GCash account. So sana may natutunan kayo sa video tutorial na to. Kung bago ka lang sa channel na to, please don't forget to like and share and click all the bell button para lagi kang updated if ito may bagong tayong tutorial. Kung may mga katanungan kayo o suggestion,
mag-comment lang po kayo sa baba. Sagutin po natin yan. So hanggang dito na lang, maraming salamat. Thank you for watching. God bless. Stay safe always. Have a nice day. Let's explore and elevate. Our moody vlog, let the journey unfold. Together we'll unlock the stories yet untold. With every tip and trick, we'll reach for the stars. Inspiration lives here, let's go near and far. From tips on